40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't always. Getting money, nigga, that my man. Hello mga kapatid, welcome back sa ating YouTube channel mga kapatid. Kamusta kayo? Kamusta? Karoon na mga kapatid, no? Maligo, migdagat ron. Kauban ang new arrival, dancer na sa Gindulman, Bohol mga kapatid. Ginagawa na nila mga kapatid, mga buutan, maayuhon niya. Mga gwapo. Lang sa kakuryo po nila nga gwapo. Gilbert Bawalaso, member na makauban sa United mga kapatid. Mga kapatid, summer na summer, na siya liligo. Nalagari gawat. Narami diri mga kapatid sa babaw kay puno dito sa ubos. Hindi na makita ano, nami diri sa babaw nga hagdanan. Mapapoy pagsunaw diri dapita mga kapatid sa Coco White Beach kuno ni. Nami sa babaw no. Like, comment, and share, and Sana. Ilang leader sa new rival si Iskos Takloy. Ikan sa Guan, Maynila. Na ikaduha nilang banding nila ron. Sukad pag-uli niya kaduha na. magandang buhay mga kaibigan. Mawa yung buhay. Mawa ang buhay. Ito, insect, insect. Wow, let's go mga kapatid. Hey. Uy, Way Yanis Manila, way lampas guys na. Puro dumuk na to. mandahan kayo nandiyo sa ubos. Lawom na napita mga kapatid, lawom na kayo. Ani pwede na tumambak rin. Pwede ta diri mambak, grabe hadlok man. Di para ba mo lang mga kapatid. Libo kayo eh. Humot kayo mga sinugba mga kapatid. Humot og mga sinugba o kining humot pod og mga ilimnon. Nagag mga ilimnon. Maligo ta diri sa Coco White Beach mga kapatid. And then last kayo diri tanawa. Woo! Salamat. Kumana may panoon mga kapatid. Tubong na po ni. Dito rami dapit na ngaon kay way mga lugar kay puno ng utang buwan. Area sa dagat. Hello mga kapatid. Karon nagtambay na magilid no. Human na may panyod to kanina. Ya karon. Wala si BJ Calvo rin. Oh. Na namin dire sa gilid mga kapatid, nagtambay na. Kunya tatawad maligo na mi. Pwede inita pa. Nya alang ang ilang entrance ni mga kapatid, 1 per head extra. Barato na kayo no. Pag
Pagbigyan mo na sana ako. Pabigyan mo na sana ako! Naman ako wala na. Hello mga kapatid! Mga karong kapatid. Kung ikaw akong biglaan na inaot nga makalimutan ang dalag sa buong kalipay na kanimura matagang man. Kasama ka kapatid, kaibigan, ugat ako, hey! Sumigaw, ngayon balik! Ano yung nakaroon sa karon? Karon. Tanaw! Patay doon! Part! Sige to eh! Ano? Kayo guys, yung taga Manila dyan, umuwi na kayo ng Bohol! Hoy guys! Pagpunta nyo dito sa Bohol, nakikita nyo ang mga puging mga Orlando, may karejot mga kapatid kay pwedeng inita. Ni Blur day gamay no. Pasensya kayo kay nabasa. Dili man ay GoPro, madaot na yung cellphone no atong itiglom no. Nasa na dili na ato nang huwam ra ko mga kapatid. Kani. Bapo ni single ko dyan eh. So mara to mga kapatid, babay raw dira tatama no. Sa mga gusto mo arhi, arhi na mo kay entrance sa Island. Pinangga ta din napita sa Coco White Beach kay na Coast Guard. Salamat mga kapatid, babay mga kapatid. please subscribe and do not Like, share, subscribe, and notification bell for more updates and for more updates for this video. all update videos. Bye-bye! Mara to, babay. Don't forget to subscribe to our YouTube channel! Go! Like, listen!